Ang oras na, ang init na. Meron ako, sorry ka. Hindi, pang-gising ko nilaga na rin ko si Kuya. Mamamaya na naman ako! This is Happy Village. Anyong! Oo. I am your CCTV. CCTV here, CCTV. I will record all of you. Anyong. Your teeth is black. Ha? CCTV here! Anong ish? Solo plate lang. Daya. Saligo ako! Wala! Bakit may pizza dito? Di ba ang order ka niyo? Wala, ganyan burger. Uy, kamagay! Huwag ka magaya! Sige lang! CCTV here. 안녕하세요. 안녕. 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 Lalo na po, tagal na nung yung tinawag na. Hot in camera! Saan ba kayo? Bakit ba mag-a-adjust? Ikaw na ba nag-a-sabi? Guys, di ba kumain sila ng birthday ko doon? Tapos hindi sila. Di ba umuwi siya agad? Ang tanga na ito. Ba't di mo ka tinawag? Hanapin tayo ng bahay. Oh. Sabihin mo na. Hindi ko talaga. Kalimutan ko. Tsaka sila nakasama ko luwag kasi. Sila birthday natin eh. Ang kinawin. Uy, bunga nyo. Alam mo batok ng batok. Alam mo batok ng batok eh. Sampaling hindi batok! Kuya, ang ingin ng mga bungangan nyo. Tinong clearing na lang kayo. Uy, gago yung legs. Hindi batok yun, tol. Happy Village to? We? Gagi ba lo? Nagpipo sila ng dete. Si Won nang bala kung ikakat niya to o hindi. At least sa videoan. Di ba kayo nakabuhat sa akin? Ako. Ay, si ano? Kasi ang lalaki dalawa lang. Si Mr. Ron at si Joey lang eh. Nakabuhat sa akin kaya ako. Dapat wala nilagay mo tayo. Hindi ako, si Roland dapat nilagay mo. Sila hindi sa akin. Si Raulo, bakit sinabi? Sabi niya sa akin kanina. Ayan. Ang akin talaga. Ay, sige na ako. Bilit kay Minjo. Si ano? Lalo na kay Miss Faye. Labit kay Eugene. Alam ko kung sino nabunod ni Mr. Won. J yung umpisa nung isa eh. Tapos yung isa, yung huli, E. Malabong si Ate Minjo kasi ano eh. May nakita kong Jane kanina eh. Oo. Ay, sino? Ay, nakita ko pala sa kanina. Di ba ulit tayo? Nakita ko sa alam ko. Tol, yan, 3 pieces. Tapos yung isa, Meron pa bang JP? na yung ano, umpisa na. Kasi naka-reflect yung ano, araw, parang tanga si Mr. Won. Dito. Inga daw ang tulo. Tapos yung bata, ano, Hindi bata. tapos, tapos si Minjun yung nabunot niya, A yung huli. May chance ako, oh my God. Okay. Ayan. Ha, ha, ha! Huli nga! Ha, ha! Huli! Huli! Eh, yung Cheska! Sandra, pwede. Cheska, Sandra, Agata, maganda! Ayan yung ganyan. Yan yung nakita ko. Eh, gagi, hindi ako yun. May didagdag akong maganda sa ano eh.
Oo nga, mayroon nga eh. Wala naman nun. Ilang set niya? Pangalan lang, hindi ako yun. Sarili mo, bibigyan mo. Hello? Hello vlog, welcome to my guys. Pag O ngayon, ano? Ilang ba tayo? Putang ina. 36. 36. Wala din nga daw siya. Di putang gala, oh. Nangako siya, December daw. Ano nga daw? Pang kasama na shipping fee? Alam na nila. Hindi pa ako tamba. Saan tayo mag-start dito kung sakali? Ano nakikita mo din dyan? We always connected. We always. We are Bogart. Arsten! Anong ginagawa mo kay Joe? Mali yung ano nila, connect na. Random na lang. Let's stop this. Ang galing ka, Joe! John! John! Kasi nandito si Diyos lang. John! Nandiyan ko kasi nga. Alam ko na bibigyan si Diyos kaya iiwan ko si Diyos. Putang na. Pero kung alam ko bibigyan si Diyos, hindi ko na iniwan. Sino ba? Ang pera na Oh, guys. Ganyan. Sis! Ito ka bigyan ng pera kay Diyos, saan pumunta si Diyos? Dito. Alam ko nandyan siya eh. Kasama dyan si ano. Sino? Joke lang. Joke kasi dito. Joke, oh, inaabol niya kasi yung baril kay, kay Joke. Na, hindi niya alam kung saan niya nang ilagay. Ano yun? Isa tayo ni Joke na wala dyan. Nagot ka pa, may siniwa ko. Nagamay ako, kababa ko na. Magkano? 15? Hindi, 255. Model ka nga, pupunta ron. Bili, tapos lakad ka. Bili. Sa inyo sa kita kanina dahil siguro na isa ka eh. Bili, lakad. Hindi yun ikakat. Isa pa, isa pa. Padali, isa pa sila. Isa pa, isa pa. 1, 2. Doon ka, doon ka. Sinasali kasi si Chok-Chok doon sa loob. Hindi niya sasakali doon, maglalaro lang sila. Oh, bili. Sina? Miss Universe 2,100. Ano yun? Oh, sabay kayo ni Sina, maglakad dito. Hawak kamay. Okay, model. Oh my God, what is that? Miss, Oh! Miss Nigeria and Miss Korea. Nigeria, maitim eh. Sini Korea. Iba Chinese. Singkit eh. Pwedeng Thailand. Thailand, diba? Hindi naman China lang yan, China. Oh, dali na kayong dalawa rito. Ibig sabihin pa Wala mga lalong tago. Ito na lang, ang Miss. Miss! Taga saan to? Pasig! Taga-Pasig! Ito ang Miss Miss! Alamay ako. Sri Lanka. May Philippines ako, Philippines! Ang Miss Colombia. Miss Iraq. Hindi ako! Oy, Philippines ako, Philippines. Arabo. Ito. Miss ano to? Punta yung Rambo. Miss Babuyan! Ay! Babuyan na yun. Ito, Miss ano to? Miss, maganda! Hindi mo mo tumititi mo. Hindi ka katawa ni Mr. Ronald. Natalie. Natalie, smile! Oo, ate model oh. Ayaw. Dali na. Doon ka, dali. Oh, paano napasok? Ito, Mr. ano to? Tapos bigla nadalas. Mr. Philippines. Yung nadalas ba? Yung nadalas. Yung nadalas. Kunyaring dulas. Dili. Kunyari, nadulas ka. Oo, diba? Oh, Ay, hindi nakuha eh. Ayaw. Dapat pala, di ko na pinabariyahan eh. Aldrin bakla! Yung mura mo, narinig na doon. Hindi naman nila alam yung sabihin ng buhay. Ay, alam ni Mr. Won. Mr. Won, alam ni Mr. Yung nagmura nga ako dito sa ginaya ko ni Mr. Won eh. Ayun. Nalala mo? Anya! Alam niya yung mura. Ba't siya, person kayo lang, nandun niya yung school, nagmura. Kaya nga.
Dren, wala kayo nakuha. Si Aldrin ay bakla! Sino? Bakla si Aldrin! Sila Toto dito nakakuha. Ginawag ka ta. Oh, alo, yung mura mo na naman din. Cut nyo na kasi, patay mo. Patay mo na ate. Gabi ka kasi sabi tayo. Tutulog.